welcome again to Rich Chich Channel. Nandito tayo para sa isang unboxing sa bagong favorite na perfume or pabango. Meron kasi akong pabango na ubos na. Wow, babalita ko sa inyo dahil kailangan i-share ko sa mga nako, basang-basa. Ang dami kong in-spray. Kasi, alam nyo guys, ang sarap-sarap ng amoy. Grabe. Sobrang sarap. Nako, kaya ipinangpapaligo ko. Ayan, naubos na. Ngayon, mag-unbox ako at para ko mai-reveal sa inyo kung ano ang pinaka-masarap ang amoy na perfume ko na naging favorite ko na. At ang number 1 na ibabalita ko, bakit ko sinishare? Kasi sa mga mamshis na katulad ko na gustong magtipid na hindi tinitipid ang quality and ang bango ng pabango, ay eto na yon. Eto na yon mga mamshis. Very, very good news. Very good news for us na mga mamshis, makatipid tayo at ang bango talaga ng pabangong ito. I will show you. Okay, kailangan nating magtipid nowadays kasi lalong-lalo na sa parehas ko na maraming pangangailangan. Kailangan natin na hindi maubusan ng budget, kaya magtipid nang mabili natin yung gusto natin at hindi sakripisyo kung ano-ano man dyan. Okay, ito yung bagong dating na parcel at i-unbox ko. Wala nang patumpik-tumpik pa. Ipapakita ko itong pinaka masarap amuyin, pinakamura, pinaka-convenient dalhin, ilagay sa bag at nako, sarap talaga. Okay? Ay akin nang buksan. Eto na yun guys. Ang sarap nito. Ang sarap. Akala mo, pagkain. Tcharan! Oh, diba? Kasi ito, ubos na. Tcharan! Pareho lang silang itsura. Bumili akong 4 para hindi madaling maubos. Kasi sobrang mura guys. Pero hindi mo mai-sacrifice yung budget. Wow! Kasi yun nga, mura. Ayun, pabalik-balik na yung sabi ko ng mura. Kasi talaga naman totoo namang mura. And then, ang sarap sa ilong. Ang gaan-gaan, ang very light ang amoy. Hindi katulad ng mga pabango na yung matapang, masakit, masangsang, yung masakit sa ilong. Ito ay, nako, at magkano? Okay, I will show you the price. The price is, ito yun guys. Ito yun sa balot ko. The price is, basahin mo, 479. 4 na yan. 4 na. Ang tagal mo nang gamit. Itong isa nito, ginamit ko to mga siguro 2 buwan kasi lagi-lagi akong nag-i-spray, lalo sa labas. Pagka yung pinagpapawisan na, nag-i-spray ako. Ayaw nating mga moy na maasim at ayaw natin mga moy na pawis. Kaya, gusto natin to. Refreshing ang amoy, hindi masangsang, hindi masakit sa ilong. Uy, may photo bomber sa likod, guys. Andun yung anak ko, ang bait, nagmap. Hello, Mr. Editor. Blah, blah. Hello, Mr. Editor. Blah, blah, blah daw. Kasi, nagkalat yung kanyang alaga. Ayan, ang daming kalat ni Titan. Kaya, ayan, para hindi sila mapagalitan, ay nilinis. Ayan. So, eto yon. At ang contents niya ay, ilan bang ml ito? Hindi ko maklaro. Grabe naman ang Ikaw na nga magbasa. Ang liliit. Sobrang liliit. Pero guys, talaga, sinasabi ko na, ito ay, ang sarap ng amoy. Ito yung pangalan niya. Ewan ko paano babasahin yung pangalan na, J Fragrance. Ayan, J Fragrance, nandyan sa logo. J Fragrance. J Fragrance at ang amoy or yung scent na kinuha ko
is Adore. Adore. Ayan. Body fragrance. Ayan, body fragrance. Ayan. Kita mo? Di ba? Ang ganda. Ay, nako. Sus! Ganda guys. Tingnan mo Pagsabayin pa natin. Nako, hindi Huwag naman. Ganun Ang sarap lang Naku, nabasa na ako. Nabasa na ako. Every bottle of this is the price of each bottle. Ay, ano yata, mura ito Wala pa yatang 100. Kaya lang medyo mahal yung shipping fee. Kasi, syempre, nasa Bohol kami, sa province, medyo malayo-layo. Kaya, ang shipping fee nito is 120. So, 120, minus mo dun sa 479. So, nasa 359 yung tatlo. So, magkano na yun? Divided by 4. Divide natin. Kaya tuwan-tuwa ako nung dumating kanino. Yes! Meron naman akong pabango kasi naubos na. I love that, guys. Gusto ko kasi yung mga perfume na light lang sa ilong. Ayoko yung matatapang. So, ganun lang ang price, guys. Ang mura, 'di ba? Ang mura-mura. So, affordable, convenient na dalhin, ilagay mo lang sa bag at ready to go. Hindi siya yung nag-i-spill kasi ang ano niya is spray. Spray, hindi siya basta-bastang yung matapon kung matumba or mag-roll man dyan sa bag mo. Hindi, and then may takip pa. Ayan, And then, ano siya? Ang cute pa nung kulay, no? Ang cute pa ng packaging. Ang cute talaga. Kita mo? Tapos parang crystal yung kanyang takip. Kaya lang, hindi ko na tinanggal yung hanggang naubos na lang. Hindi ko na natanggal yung plastic. Tanggalin ko tingnan mo, ang cute. Cute yan Para siyang crystal na pink. Mahilig tayo sa ganyan Mangislap-kislap. Diba? Ang elegant. Para na siyang pink diamond. Ang ganda. Pati yung body, pag tinanggal mo yung plastic, mas magandang tignan. Hindi ko na kasi tinanggal. Basta ko na lang ginamit. Matanggal naman niya. Binalot sealed na sealed talaga siya pagdating dito. Lahat sila in every individual package or individual bottle or ano bang tawag dito? Canister? I don't know. Kasi can Pero bottle ang mini-mention kong name ang tawag. So, ito yun guys. Ang ganda Ang cute. So, eto na ang dami. Ang dami. Grabe. Ang dami ko ng pabango. Hindi na ako mauubusan. Pero ang itrinay ko is Adore. Pero may iba pa silang scent, mga siguro maybe 3 types of scents, but I tried this one and hindi na ako nag-try nung iba pang kulay, may blue, may iba pang mga kulay nito at ibang scents, pero hindi ko pa na-try. Pero nag-exaggerate na ako, nag-order ako uli ng 4, so that is the sign na talagang nagustuhan ko. Hindi naman ako sponsored nito guys, pero alam niyo naman, pag merong maganda akong product na nasubukan, ay gusto kong i-share sa mga mamshis na tulad ko. Ayan, sa inyo. Diba? Ganda. Ayan, ang ganda ng naibalita ko today So, anong masasabi nyo? Magte-thank you ba kayo kung halimbawa magandahan kayo? Okay, today is very beautiful day. At ayan, beautiful day dahil napakabango day. Yes, yo. Ayan. So, ang dami nating dala na pabango. Yes. For thumbnail. Ayan. Bye-bye! Yun lang ang gusto ko ibalita. Nag-unbox na naman ako ng package ko galing sa Lazada.
At bumili na kayo ngayon dahil may mga discounts pa. Kasi ang sale ngayon is yung 6.6 na sale talaga, mega sale ng Lazada. You try it. Try it, guys. Kung gusto nyo, mag-comment down below kayo. Ibigay ko ang link nito kung gusto nyo. Pero kung kayo na lang ang mag-type. Okay? Mag-type sa Lazada, i-search nyo ito, and then mag-order kayo kung gusto nyo i-try. Yon, hindi naman ako sponsor dito, guys. Don't you worry. Hindi ako magkakapera dyan. Okay, thank you so much. At see you. It's a good alibi to say hi to you guys. Okay? Nakipagkita na naman ako. At mamayang konti siguro mag-live kami dahil may luluto doon. At magkita-kita tayo. Bye-bye! Okay, dito lang sa Rich Chicks, lagi kayong magantabay ng mga gandang balita, okay? So, see you again on the next video. Okay, hasta la vista, baby. Oh, baby. Okay, my baby. Okay? Tinatawanan ako. I love you guys. Take care. Take care.